malaking problema talaga ang books of accounts dito sa buong Pilipinas. Okay? Wala pa ho akong nakita na books of accounts na tumama sa itinatadhana. Pag sinasabing tinatadhana, yan po ay in accordance with the law. So, tingnan nyo maigi, mga ka-taxpayer kong minamahal, yung books of accounts ng Pilipinas o ng Pilipino, eto po. Ayan. Register daw sa BIR. Ayan. Yung books of accounts na register sa BIR, parang may sakit. Alzheimer disease. Oho. Wala ho kasing laman yung libro. At kung may laman yung libro, incorrect yung entry. Incorrect yung entry. Or, incomplete, ang nakapagtataka ho, paano nakagagawa ng mga BIR forms, mga summaries o listahan, kung ang libro mo walang laman. May violation ho yun eh. So yan ho yung isa sa mga problema ang nakikita ho natin na dapat solusyonan immediately. So ang nangyayari, ang mga taxpayer ngayon nagkakaroon ng problem. Ano ho 'yung problem? Ayun. Ang problem ho, sir, katulad nito. 310 million 'yung deficiency assessment. Saan nakuha 'yung 300 million deficiency assessment sa libro? Ang may kasalanan 'yung libro. So ano nangyari? 'Yung pamilya, ayan, naghiwalay. Naghiwalay 'yung mag-asawa, eh, hindi kayang bayaran 'yung 310 million. Okay. So, yung masayang pamilya naging malungkot. Sino naging naapektuhan? Eh, di yung mga bata ang naapektuhan. Ang sinasabi ko, mga ka-taxpayer, kung madali lang naman ho na sumunod tayo sa batas, ang ine-expect ng mga taxpayer sa ating mga CPAs, o, CPA ho ako, pati anak ko, si I, CPA yan, eh, yung libro ho natin, o oh, mga bookkeeper, makinig kayo, yung libro ho natin parang Google Browser o yung uh, uh, browser ng kahit anong klaseng browser. Ayan. So, pag nag-type ka sa browser, may tinanong ka, eh wala pang uh, one minute, may sagot na. So, dapat yung libro natin, imbis na sakit. Ayan. Sakit. Eh this is expensive. Yan, pag may sakit kayo, lagi kayong may expense. Kailangan yung pumunta ng ospital magpatingin sa doktor, bumili ng gamot, pati emotional ninyo, apektado. So, kung browser yung libro natin, nasasagot niya yung mga tanong sa taxation. So, pag nasasagot niya yung tanong sa taxation, nakakasave tayo ng pera. Kailangan natin ng pera. Higit sa lahat, pinakamalaking currency, time. Hindi na mabalikan time eh. Ang pera, makikitain mo yan eh. Pero yung time eh, hindi na yan mababalik. So, ang... Nangyayari, ah, may broken family. Ayan, may broken family. Ang laki-laki ng deficiency tax assessment. Galing lahat yan sa libro eh. Mali yung paggawa, walang laman ang libro. Anong ga ang pwede natin gawin, sir? Eh, ini-invite ko kayo na magkaroon ng mentorship. Pumunta kayo sa akin. Mag-start na yung mentorship natin para sa 2023 na bookshop accounts ho ninyo, eh pwede pa ho natin lagyan ng, ng laman hanggang April. Ayan. So ang pangalan ho ng mentorship program natin is April 15 Mentorship. Gagawin ho natin yung mga bookkeeper na bossing. Dapat ng bookkeeper, utak bossing. So limited lang ho yung seats natin. Eh success dyan eh napakaganda. Gusto ko lahat ng mga bookkeepers maging bossing. Ah, January 17 na ho yung ating uh, start. Now, ano pa nagiging problem? O oh, isa ito sa mga problem, di ba? O oh, ayan, galing yan sa website ng BIR. O, oh. o oh. eh, tingnan ninyo, BIR Weekender Briefs, December 15. Ano ginagawa ng BIR? Ipinagmamalaki e, ng BIR yung mga ginagawang enforcement activity nung kanilang mga tao. Ayan, no? Oh. Ano ginagawa? Tax mapping compliance verification drive. Sang katutak na tax mapping ang ginagawa ng mga BIR employees. Kawawa naman yung mga taxpayer na nagre-rely sa inyo. Ayan, mga, mga bookkeeper, nagre sa inyo yung taxpayer. Pero, walang laman yung libro. Eh, pag nag-tax mapping, ano mangyayari? O, editing na nyo yung penalty. Ayan ho yung penalty na sinasabi ng batas. At yung penalty na yan, hindi yan pwede ninyong i-apply every time. Pag nakahit kayo ng three times, ay may paupuntahan ho kayo. Kasi sabi dito eh hanggang 3 times lang daw kasi pag nagsumobra na kayo ng 3 times eh criminal liability na. So ito po yung ia-apply sa inyo. Eh kung maliit na taxpayer kayo at ang kinikita lang ninyo o ang sales ninyo is 3 million and below, ito po yung ia-apply. Imagine niyo, 10,000 pesos, ang hirap kumita ng 10,000 pesos. Eh katumbas na huri ng ano 'yan eh, salary nang isang minimum wage sa probinsya. Okay? Nakakalungkot. So, para maiwasan yan, dalawa ho yung pwede ninyong gawin. Pwede kayong magbukip sa sarili ho ninyo. Ha? Kailangan nyo lang mag-aral. Kasi ang tax naman eh, or ang tax law natin, eh, hindi lamang pang bookkeeper. Hindi lang yan para sa mga CPAs. Ang tax bookkeeping ho ay para sa lahat ng tao. Intindihin nyo lang po So, kung kailangan ho ninyo ng mentor, sinasabi ko ho, ngayon, eh, available na po tayo. Open na ho ang mentorship natin. Ngayon, para ho dun sa mga bookkeeper na naghahanap ho ng additional income o gusto nilang mabawasan yung kanilang time na ini-spend sa kanilang kliyente, eh, gamitin lang ho ninyo yung Pareto Rule. Ayan how to max your CBP. Sa mga hindi nakakaintindi kung anong ibig sabihin ng CBP, cost, volume, profit. C, cost, V, volume, P, profit. Minimix ho yung tatlong yan para ho ma-maximize ho ninyo yung inyong benefit. So, pag ma-maximize Napaka simple lang ho. Gagamit lang ho kayo ng Pareto rule. Ibig sabihin ng Pareto rule, ah, 20% lang ng effort ninyo yung gagamitin, hunin ninyo, pero 80% ho yung profit ninyo. Paano 'yon, sir? O yan, pwede pwedeng ko ituro sa inyo yung nangyayari sa buhay ko. Hindi ako ganong kumukuha ng mga kliyente, pero ah, namimaintain ko yung comfortable na buhay. Okay? Hindi naman mayaman, hindi rin mahirap. So, gusto ko na matuto kayo. So, ano ituturo ko sa inyo? Yan nga ho. Turo ko sa inyo papaano gamitin ang pareto rule sa inyong buhay. Next is, may bayad ba yan? Wala ho. Libre. Mag-comment lang ho kayo sa aking YouTube. Sa YouTube lang po, sasagutin ko kayo. Comment lang ho. Walang bayad ho yun. Mentorship na rin ho yun. Okay? So ngayon, pwede na kayo mag-start. Pag na panood nyo itong video na to, mag-comment lang kayo sa aking uh, uh, YouTube. Hindi ho sa Facebook, sa YouTube. Sasagutin ko ho kayo. Pwede ho kayo magtanong. Pag-uusapan natin yung cost, volume, profit, analysis ng inyong business. Ngayon, uh, ang pag-uusapan ho natin, ang subject matter natin, is logical. Ayan, conversational approach. O kaya, psychological or emotional. Tatlong lag, lagi ho yung topic eh. Logical, psychological, emotional. Ginagamit ho yan sa sarili ninyo, sa pakikipag-usap sa kliyente ho ninyo, at sa pakikipag-usap o pakikipag-sulatan sa BIR officials or sa local government. So, tuturo ko ho yan. So, conversational ho ang approach natin. So, sinasabi ko, yung sa YouTube, libre ho yun. So, meron ho din ho tayong mga video gagawin, yun ho may bayad, babayaran nyo ako. Or, kung gusto nyo ho ninyo akong makausap, either online, may bayad din ho yan, or email, may bayad din ho yan, or face-to-face, one-on-one, may bayad din ho yun. Siyempre po, kaya ho ako nininingil ng nang uh, bayad because ginagamit ko yung CVP cost volume profit analysis o yung Pareto rule. Turo ko ho sa inyo yung aking mga natutunan for the past 40 years ng aking pagiging tax is So sa bookkeeping, uh, sa mentoring ng bookkeeping, eh gagawin ko ho na maging yung zero profit ho ninyo eh maging six figure. Okay? From zero to six figure. At ito po ay available sa mga at nag start maging uh, bookkeeper. So, ano pag-aaralan natin? Sabi dito, bookkeeping taxes. O ano yun? Ibubukip natin ang value-added tax. Ibubukip natin ang withholding taxes. Ibubukip natin ang income tax. So, kapag ganyan po, ang chances na magkaroon ho kayo ng uh, penalty due to tax mapping. Ayan. Ang Ay, laki-laki ng penalty, 10,000. Okay. And of course, magkaroon ho kayo ng 310 million, ah, uh, 310 million na na deficiency tax. Eh map ang possibility niyan liliit. Or marireduce, yun nga, liliit, or mawawalang kusa. O, di ba? Wala kayong effort na idadagdag. Mawawalang kusa kasi et bookkeeping taxes na ho tayo. Okay? Sumunod din tayo sa ano, sa sinasabi ng mga CPA, sinasabi ng bookkeeper, pero eh ayusin ho ninyo record records ninyo. Kayong mga taxpayer ang may responsibility kayo ho ang magbabayad ng penalty, hindi ho yung bookkeeper nyo. Kayo ho yung ikukulong, hindi ho yung CPA nyo. Kaya kayo po ay mag-isip-isip na. Magbago na po kayo. Okay? So, meron po tayong another topic na i-discuss para naman ho sa mga CPAs. Ha? Itong mga CPA ho kasi gawa ng gawa ng financial statement. Pero yung financial statement nila ay contrary sa tax code. So, pag contrary sa tax code, alam nyo naman ho ninyo, pag tumatawid kayo sa karsada, di ba? At hindi kayo tumawid sa tamang tawiran o nagdadrive kayo, pumasok kayo sa one way, di ba? Lahat papasok sa papuntang kaliwa, o di ba? Kumanang kayo. Eh, meron ho kayo. Masasalubong ho yung muhuli sa inyong enforcer. Ganon din ho sa batas. Iisa lang ho yung way, compliance. Pag nag ano ho kayo reverse? Ay di may kerong ho kayong violation. Katulad ng mga financial statement ng mga CPAs. Okay ho yan, tama ho yan sa managerial accounting, tama ho yan sa financial accounting. Pero pag-usapan ho natin, ini-invite ko ho kayo. Ha? Meron hoong uh, seminar sa January 10. Uh, kausapin nyo rin si Maureen Brasa. Para ho sa mga bookkeeper Uh, para sa, sa, mentorship yan, ho. si Maureen Brasa. Ano ba itsura nung ni Maureen Brasa? Pakita ko nga ho sa inyo. Uh, sino ba si Maureen Brasa? O eto ito. Kontakin nyo ho si Maureen Brasa. Ayan. Ayan ho yung kanyang Facebook. I-PM nyo lang ho siya. Okay? Para ho dun sa mga bookkeeper, magtatanong, I-PM nyo ho si Lovely Garcia. Ayan ho yung kanyang Facebook. Okay? I-message nyo banggitin nyo lang ang pangaran ni tax specialista, sabihin nyo, ayaw ninyo na magkaroon ng ayan, tax mapping penalties at saka malaking deficiency taxes, eh, ayaw na ayaw natin yan. So, with that, mga ka-taxpayer, kung mahal, ini-invite ko ho kayong magbago na. Bago na ho ang ating uh, batas. May ease of paying taxes na. Meron ho tayong mga video tungkol dyan. Pakita ko lang ho sa inyo. Ayan. Video ho yan. Yan ho yung aking YouTube channel. Okay? So, free naman po yung sasagutin ko sa inyong mga question nyo. Diyan lang ho sa inyong comment. So, with that, peace and happiness be with you. Magbago na po tayo. Magbago na po tayo para sa kabutihan ng ating pamilya at ng ating bansa. Peace and happiness be with you for life. See you later.